Tara mga kali, magluto tayo ng adobo. Adobong manok. Ayan ang mga sangkap natin. Siyempre manok. Andyan si bawang, sibuyas, luya, then dahon ng laurel. At kung gusto natin ng medyo mas matamis, andyan ang pulang asukal kasama ng patatas. Ayan, tara, luto tayo mga kali. Ayan, unahin natin yung mantika. Yung tamang mantika lang. Kasi ma-oily na mamaya ang chicken. Then pag mainit na, isunod natin ang luya. Sunod-sunod na yan mga kali. Mamaya pag naging brown na siya, ihulog na din natin ang ating bawang. Ayan, konting halo. Pag medyo brown na naman siya, isunod na natin ang ating sibuyas. Ayan, amoy na ang ating ginigisa. Siyempre, pag medyo brown na siya, ihulog na natin ang ating chicken. Ayan. Gisa-gisa natin konti mga kali. Ayan, lagyan na natin ng konting mga pampalasa niya para ginigisa pa lang mga kali. Talagang malasa na ang ating manok. Diyan yung pampalasa. Isunod natin ang ating paminta. Kaya powder yung ginamit tayo mga kali kasi medyo nakakabanas pag yung buo-buo kasing paminta ang gagamitin natin. Yan, si soy. Yan, hindi mawawala sa kusina natin yan. Si soy at si suka. Yan, lagyan na natin ng asukal na pula para medyo manamis-namis ang ating adobo mga kali. Yan. Pansin nyo mga kali, wala pang suka. Kaya maya-maya pa yan, tubig. Lagyan natin ng tubig, then takpan natin ulit. Pag okay na, ihulog na natin ang ating patatas. Pero sa probinsya, kung walang patatas, pwede na nilang kamote mga kali. Ayan, takpan natin ng konti. Pag medyo luto na ang patatas, isunod na natin mamaya ang ating suka. Parang gawin natin pinakahuli talaga ang suka mga kali. At gaya ng sinabi ko sa ating pas na niluto, pag nahulog natin ang suka, wag mo nang haluin para hindi mangumoy suka. Ayan. Tara, tikiman na mga kali. Yan ang dahon ng laurel, siya yung panghuli. Yan, ready na natin ang ating plato at kutsara. Pwede na ang pananghalian natin mga kali. Yung simple pero mapapawaw ka. Number 1 na paborito ng mga Pinoy. Ang adobo. Wow, panalo. Tara mahali, kain na.